Panibagong milestone na naman ang naabot ng isa sa pinakamalaking multi-brand automotive dealership sa buong bansa na Laos Group of Companies o LGC. Ginawaran kasi ang Geely Pampanga ng LGC ng Dealer of the Year Award para sa taong 2023. October 2021 o kasagsagan ng COVID-19 pandemic nang buksan ng Geely Pampanga na matatagpuan sa Barangay Makabakle, Bayan ng Bacolor. Sa loob ng 3 taong operasyon, kinilala ang sipag at dedikasyon ng mga taong nasa likod nito sa pamamagitan ng nasabing award. Mismo ang presidente at CEO ng Sojitz G-Auto Philippines o SGAP na si Mr. Naoyuki Takeda ang nag-abot ng parangal kay Laos Group of Companies Chairman and CEO Lisette Laos Velasco. Ayon kay Takeda, may mga criteria sa pagpili ng dealership award at nanguna rito ang Geely Pampanga ng LGC. Of course, we evaluated everything of the dealer operation, not only the sales, but also the customer satisfaction, service, and the compliance to our standard. Ipinaabot naman ni Laos Velasco ang kanyang pasasalamat sa mga empleyadong nagpagal para makuha ang parangal. Nagpasalamat din siya sa tiwala ng SGAP sa LGC. Pinasalamatan din ni Laos Velasco ang lahat ng bank partner na kanilang katuwang sa nasabing tagumpay. So, first and foremost, we would like to thank Sojitz for always supporting Sojitz G-Auto Philippines, SGAP, for supporting the Laos Group through the years, as well as the Geely brand. Siyempre, nagpapasalamat din po kami sa mga bank partners na kung hindi dahil sa kanila, hindi rin po namin ma-achieve ito. And definitely to the team na talagang they put their hearts and minds into it. And because of that, they were recognized for this. So I really wanted to congratulate from the bottom of our hearts. We really wanted to congratulate the team. Maraming salamat. And may this serve as more motivation to do better for our customers and for the brand. Labis namang ikinatuwa ni LGC Vice President and Executive Director Jor Laos ang parangal. Resulta raw ito ng sipag at dedikasyon ng lahat ng bumubuo ng Geely Pampanga. Hindi naman po magiging possible ito kung wala tayong suporta na nakukuha talaga. It's really about communication and collaboration and continuous support that we get, no? Kaya talagang nakarating po tayo sa ganitong position, which is getting the Dealer of the Year. So imagine provincial po tayo, no? Pero napanalunan natin ito at nakaka-proud sila dahil talagang pinaghirapan at pinagtrabahuhan ng mga tao behind Geely Pampanga. Patunay din daw ang Dealer of the Year Award sa patuloy na paghahatid ng world-class customer service ng LGC. Itong Dealer of the Year would ensure na mas patuloy pa tayong pagkakatiwalaan ng mga customers natin. Given that we are able to achieve yung excellence na sinasabi ng programa nitong Geely na to, no? So, yung tiwala, nagpapasalamat tayo dahil nagtiwala sila at patuloy pa po silang magtitiwala dahil sa award na ito. Nangako naman ng business manager ng Geely Pampanga na higit pa sila magpupursigi para sa kanilang mga kliyente. Bilang dealership ninyo, kami ay pagbubutihan pa namin yung paano yung customer service namin towards sa mga kliyente natin, including dun sa mga bank partners natin, yung mga ganun na tipo na talagang from good, better, and to the best na point ng ating customer satisfaction. Kasabay ng aktibidad ay ginawaran din bilang Top Sales Executive Award si Christian Zapanta. Present din sa awarding ceremony si LGC President Paul Laos, Corporate Guarantee Executive Director at Marketing Head Levi Adrian Laos, at ilang officers ng LGC. Samantala, maliban sa Geely Pampanga, may iba pang Geely dealership ang LGC na matatagpuan sa La Union at Baguio City. Arlene Salonga, CLTV 36 News.